guys! What's up? Nagbabalik naman tayo sa ating panibagong video. Intro, pasok! So, for today's vlog guys, ang iba-vlog ko ngayon ay tungkol sa laptop. Oo. Dito guys bagong bili yung laptop namin, second hand. At saka, So, buksan na natin. So guys, ayun na, nabuksan na namin. Ayun siya guys. And ang specs niya guys is oh my god. So ang specs niya is siya guys is 12,500. Yan, 12,500 pesos. 4GB RAM. Ang size 13.3 inch. Intel HD graphics, build with camera, Wi-Fi ready, and freebies, laptop, bag, webcam, mousepad, and headset, guys. yeah. So, ito na yung mouse, guys. Yan. Andun na yung headset. Bubuksan ko na siya, guys. Lalawan na ako mga tangke. So, guys, ito, meron na din pala yan sa loob. Pang-protect doon sa kanyang ito. Madali. Thank you. Wala na install ko. Yan na guys. 28,688. Ito guys yung kanyang mousepad. Bago na. Bago mo nang gagamitin ko. Yan na guys. Saksak mo din yung kanyang mouse. Hintayin na lang natin siya guys mag-open. So guys, nabuksan ko na siya guys. Yeah. Ito na. Yan siya guys. Pakaisa lang pang bala. So, Hello. punta tayo. Tingnan ko guys yung kanyang camera. Wait lang. I-connect ko muna po siya sa Wi-Fi. Yeah. Oh my god. Oh! This is good. Ah! Ano pala? Yeah. Bakit ka tumatakit ng bibig? Wala namang Connect natin. Checking network requirements. So, okay na guys. Oh, daming messages na sa atin. 10 new notifications. Punta na tayo guys sa camera. Lakas na, no? O hindi. Ay, sorry. So, ayan guys yung kanyang camera. Oh! Ano? Ay! Yan, so, hindi niya masyado kita. Ayan. Yan yung limit na yan. Tapos, basta yan siya Tapos, guys. hindi tapos. Ibaba ko na siya guys kasi baka, hindi ko alam kung ilang percent na to. So, ilang percent na siya. Kasi ginamit Nasa ng tao. 22 guys. 22? Oo. 22 na siya guys. Wala! Nag-set na din ako dito ng wallpaper naman para hindi na siya maano. May mga na din dito guys. So, ayan siya. Redabo yung Among Us. Hindi dito pwede mag-download, okay? Halangan. Ayun ko. So, nabasa ko na ulit guys yung specs and Pero, ito ulit siya. download dyan ang tao. So guys, smooth na smooth talaga siya guys. And thank you mga tsaka dad sa pagbili sa amin na itong laptop para pang online class. So thank you guys for watching this video and don't forget to like and subscribe. Bye!